magkano ano? Kalahati. Cherry blossom yan. Ah, 25. Hindi para siyan mo. Ano yan? Ito, 1525. Tara. Mama mo. Ayun mga paring Jason, at punta nga kami ni Ami dun sa bato para kunin yung pera na ibinigay nung ano sa sponsor, pandagdag daw. Tapos minadali lang namin yung paglagay ng mga sitcheria, mga paninda. Tapos pagkalagay namin ay nagsarado kami kaagad kasi pumunta nga ng bato. Kasi yung namili ko kulang nga ng 8K. Kasi yung nakuha namin dun sa alkansya namin ay 15K plus. Tapos yung 10K lang yung nakaano sa tindahan kasi yung 5K pambili rin namin ng bigas saka budget namin ng araw-araw. Yan. Kaya yung 10K na binigay ng sponsor ay babayad ko dun sa tindahan yung 8K, tapos yung iba ibibili namin dyan sa tindahan. Yan. Kaya papunta namin sa bato ni Ami. Fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards. With only hearts. You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards. Yan. Dito kami sa LCC. Bili muna kami ng bigas. And dyan namin ginaraay yung sakyan. Let's go. Ano magkano? Blossom.
Blossom. Cherry Blossom. Baby, just Cherry Blossom. whenever I come through, you got me cruising on the moonlight. It's just friends. What a wind blows away. Checking my maps, hitting the Telephone call, believe me. Can you keep it on for me, keep it on for me like a shower? I needed to run for me, hold it down till I'm pulling up. I finally made it, girl. Magkano ano? Kalahati. See you walking up to Cherry me, Blossom you got yun. something that's showing what's under and still you Ah, 25. make it do pleasantries, baby, I'm yours. Parasin mo. Not what you got on, but I want it all for you. We can play a song while I'm holding on to you. Driving in the highway, know you Ito, 1,525. 50 kilos to eh. Tadi pala, no? she said it's all for you. I did it all, Ito, 50 kilos ito. baby, it's all for Ay, you. No, no, no. She said it's all for you. I did it all for you. Baby, it's all for you. oh, 25 kilos to ma. Ito, 50 kilos. We could catch a vibe on this trip. I'm in your soul. 1,425 lang dun. My head, I want you 1,525. in my fingertips all night, all night. Not what you got on, but I want Dun yun lang. for you. Oo. We can play a song while I'm holding on to you. Nandito kami sa LCC. All we know is for Bili ng bigas. what you want to do. Saka, ano, She said it's all for you. I did it all for you. Baby, it's all for you. No, no, no. ito naman, panghalo dun sa ano namin, gamot. Prince Spray, kuha na dun, tara na. Tayo na lang magluto. Ay, papilay mo si mama mo. Ng Prince Fries. Kuha nga ako ng lagayan ng ano, bigas. Baby, just name the time. Si Ami. Come through, girl, you got me cruising on the moonlight. Top down, playing those sounds while the wind blows away. Checking my map, Ano na? heading the Shampoo, wala tayong shampoo dun. Na Do me a favor, dab, pang tinda. can you keep it on for me, keep it on for me like a shower? I needed to run for me, hold it down till I'm pulling up. I finally made it, girl. And I'm at the door, see you walking up to me, and you got something that's showing what's underneath. Still, you expect me to make it do pleasantries. 25 kilos na bigas. But I want it all for you. We can play a song while I'm holding 1,525. Driving in the highway, no use for all the roads. But Yung tubig pala ni mama mo. you should tell. Tubig. She said it's all for you, Tubig ma. all for you. Baby, it's all for you. No, no, no. She said it's all for you. I did it Wala na, all for you. wala na paminta dun. It's all for you. Bili ka na rin ng hotdog mo na ano. Pang ulam. Pang ulam ng mga bata. Saka pang binta natin. Alin dito ma? Ito baga. Oo. Oo. Ano ba yun? I-pans mo kung magkano to ang dalawa. Pans mo doon. Okay na na. Anyway, baby, just name the time. When I come through, Patay mo na. you got me cruising on the moonlight. Top down, playing those sounds while the wind blows away. Checking my maps, heading the stack, keep it intact. Do me a favor, girl. Can you keep it warm for me, keep it on for me like a shower? I needed to run for me, hold it down till I'm pulling up. I finally made it, girl. Ayun no, ibalik mo na yan doon.
Tara. Mama mo? Ha? Pizza? May videographer na ako. Mayroon na akong videographer. May videographer na pala ako, ma. Best G. Kuhan ko. Yan. Uwi na kami. Pizza na. Gusto mo pizza? Pizza para mo, sabi ni Bibi. Ha? Pizza. Saan? Doon. Tingnan natin kung bukas. Magkano lahat? Binayaran? Ha? Magkano lahat? Ma? 3 plus. Ayan, may bigas na kami. Maraming salamat sa ano. Ha? Thank you po dun sa ano, sa anonymous sponsor. Nagbigay sa amin. Kasi yung dun sa alkansya talaga ay 10k lang yung ano dun, yung budget ko sa tindahan kasi yung iba ang budget din namin sa pagkain. Yan. Si Baby. Ay, maraming salamat kay ano, kay Kuya Papi na nag-send sa akin nung kailan mo yun sinend ba? Kanina madaling araw. Pang ano daw yun? Pang welcome home. Pa welcome home daw ni Kuya Papi sabi sa akin. At gusto nung anak kong mag-pizza. Nang bibili kami ng pizza. Salamat kay Kuya Papi. At dun sa anonymous sponsors, thank you po. Sa inyong lahat po, mga sponsor, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa unahan nak. Pagod na ako ah. Nararamdaman ko na ma. Kaya papunta na kami dun sa bilihan ng pizza. Sana nga bukas. Yan. Thank you. 10% na lang pa. Sana palubat na yan eh. Ano masasabi mo muna doon sa nagbigay? Salamat po. Salamat. Salamat kayo. Thank you so much kasi sobrang nagsimula, kumbaga back to zero kami, and sobrang nakaka-amaze lang kasi hindi kami masyadong, at sana bukas kasi si Bebe yun talagang gusto niya, pizza talaga. Asan ba yun? Malayo ba? Masaya tayo. Asan ba yun? Masaya na tayo. Nandito rin pala. Aso. Ayun. Kami. Sino nga nag-send? Si Kuya Papi. Thank you, Kuya Papi. Thank you ulit sa lahat. Sa anonymous na nag-send sa amin. Andun nata sa unahan eh. Sa loob pa. Ako. Hindi pa sarado. Swerte. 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 Uy. Pwede pa ba? Bukas pa ba? Bukas na. Saan? Okay. Basan tayo. Bigay mo pa yung ano. Okay. Hello. Yan, bukas pa.
bukas pa oh. Pinili ko sa'yo yung pera. Sige. Bili kami ng pizza. Ayun, no? Sisig. Alin? Yung? Kanina na yung pili, Over Dito ka na oh. Yung malaki. 280 na lang. Oo. Ano kayo? Yung bebe? Gusto nga. Oo. 280. Oo. 280 na lang. Madali lang ito na. Ikaw, sige na. Ikaw na bala. Alin mo dyan, ma? Hmm? Yan. Kung ipili sa amin. Magkakali pa yun ko. Thank you, sir. Okay na. At bumili kami ng pizza. Salamat kay Kuya Papi sa pa-welcome home. Yan. Ito naman yung namin, i-baby. Okay. O, tara na. Bumili na ako ng alak pantinda. Mura pala dyan eh. Parang Dali store. No? Yan mo. Concept ng Daddy Store eh. Tara. Buksan mo. Buksan mo to. Yan na. Gutom na daw. Ako nga, gutom na rin. Sisi. Yung sisig na muna. Paborito ni Bibi yan, sisig eh. 5% na pa. 5 Hmm? na. Palubat na yan. Oh, thank you kayo kay Kuya Papi sa mga paring Jason. Dito na kami sa bahay. Nalubat yung GoPro. Nalubat yung GoPro. Dito tuloy na videoan yung Gutom na kami. Kinain na namin sa biyahe yung isang pizza. Yan. Ito natira. Yan, kumain yung dalawa pagdating. Bilang dalang battery. 2 box yung binili namin na pizza. Yan. Yan po yung binigay ni Kuya Papi na pa-welcome home daw. Tapos ito naman mineral 2 para yan sa ilong ni Ami, panghugas. May yung mga minimix niya. Tapos ito bigas 25 kilos. Yan. Binili ko kasi wala na kaming bigas. Yan lang. Wala na. Yan din yung tira dun sa kasi 15 nga yung nakuha dun sa Alcansya. Yung iba, pambili rin namin ng pang-araw-araw dito. Yan. Ayan po, ma. Thank you. Maraming salamat kay Kuya Papi, pa-welcome home. At sa anonymous na sponsor. Maraming salamat po. Send sa amin. Ayun na, hinatid ko na yung pera. Kasi bumibili kami dun sa bumibili ko dun sa grocery. Yung may-ari nung grocery pinamilhan ko kanina, nandun din sa grocery may binibili siya. Kaya may mga dala siya ng mga binili. Sabi ko, ikarga mo na kako sa van. Tapos pupunta rin naman kako dun sa inyo kasi magbabayad ako ng 8K. Nandun na, ibinigay ko na. Goods na. Nalubat yung GoPro natin. Yan, goods na. Na-feed na ako dun sa dun sa tindahan. Wala na tayong utang doon. Ayan po, bye-bye. Thank you. At gutom na ako, kakain pa. Yan. Bye-bye. Grabe, pagod ko naman.